Ito guys, Belleza. Ito guys, merong DLTV. Ito guys, Peña Francia. Ito na guys, si Bubis Diner. Galing Manito Albay. Shoutout nga pala kay Jela TV. Ito guys, DLTV. Kala ko si Fernando TV na. Kala ko si Fernando TV na. Hindi pala. Nakalis na si Betcop. Nasiraan. Nagkaroon ng engine trouble. Papuntang Naga na to. Hataw, Elabel. Ito guys, RMB. Ito guys, Queens Express. Mamaya-maya darating na yon si DLTV. Ito guys, Mark Gibbs turn set. Galing Pilar Sorsogon.
RM. Ito na guys, yung bagong unit ni DLTV.